Tumawag ka! Kung matapang ka, lumabas ka! Ay gago to ah! Hoy Tukmon! Hindi tuwag ang taga Zamboanga del Norte! Animal ka! Ay, ganun ba? Ayun! Ang buhay ko'y ganito, tirang pagkasasando. Bullshit kayo, ha? Lumabas ka kahit anino lang. Ikaw, bakit ang tagal mong mamamatay? Aray, aray nako. Hello guys, bali tapos na yung pelikula namin. Ito yung bida guys, si Kili, Tani. Tapos ito si Ronil, Tani. Tapos yung kalaban guys, yung isa. Ito si Itol, si Longlong. At saka itong kontrabida namin guys, si Francis, Tani. Yan guys yung aktor dito sa Zamboanga del Norte guys. Kaya abangan nyo pa yung ibang pelikula namin na gagawin guys. I tried
So